Magandang araw, grade 9. So, sa ating nakaraang talakayan ay napag-aralan natin ang tungkol sa unang sektor o pangunahing sektor ng ekonomiya, ito ang agrikultura. At dito, nalaman din natin na napakalaking tulong ng agrikultura para sa ating pamumuhay sa pang-araw-araw, maging sa pag-unlad ng ating bansa. At ngayon, alamin naman natin ang larawan ng industriya sa ating bansa at kung ano nga ba ang papel nito sa pag pagunlad ng ating bansa. sinasabi ng industriya ay kumakatawan sa sekundaryang sektor ng bansa. So, una nga, or yung pangunahing sektor, ay yung agrikultura at ikalawa, ang uh, industriya. So, ang... Uh, ang industriya ay pangkat ng mga produkto, uh, produktibong negosyo o yung mga um, samahan na gumagawa o naghahatid ng kalakal o serbisyo pati na rin yung mapagkukunan ng kita sa ating mamamayan. So, usually, ang industriya ay may kinalaman sa paglikha ng mga industrial goods na kailangan ng ekonomiya. So, ang industriya ay may kinalaman dun sa... Uh, paglikha o paggawa ng mga industrial goods. So, ito yung mga bagay na usually binibili ng mga uh, corporation or yung mga businesses for further processing. So, usually mga raw materials pa yung mga industrial goods na ito. So, uh, kailangan muna nilang i ng industry para mabili or magamit ng mga consumers uh, bilang finished products na. So, yun na yung tinatawag na consumer's good. So, yun na yung binibili natin in everyday na pangangailangan natin. So, tanong, bakit pinapaunlad ng maraming bansa ang kanilang industriya? So, sinasabing dahil maraming produkto at serbisyo ang kailangan ng bansa at ito'y sumasaklaw sa lahat ng uri ng pagawaan na, na naitatayo sa isang ekonomiya. And usually, ito yung basis ng mga ibang uh, countries sa pag-unlad ng kanilang mga bansa. So, ano nga ba ang kahalagahan ng industriya? So, first, pinapaunlad nga nito yung bawat bansa. And of course, nagbibigay ng trabaho at pagkakakitaan. Pinapalakas din nito yung kalakalan sa ating bansa. And binaba, uh, binabawasan nito yung gastusin ng government. Dahil uh, nakukuha na ng mga tao yung sapat na pangangailangan sa industriya. And also is pagpapalakas ng kompetisyon sa pagitan ng mga mga ngalakal. So, dahil nga um, ah uh, marami yung nangangailangan ng mga produkto na yun. So, maraming mga mga ngalakal yung gumagawa ng mga products na yun. Ibig sabihin, mas dumadami yung supply para dun sa mga pangangailangan ng mga tao. And also, yung pagbaba ng bilang ng kahirapan dahil nga ah, nagbibigay ito ng sapat na trabaho para sa mga tao. So, yun yung sinasabing ah, dahilan kung bakit pinapaunlad ng maraming bansa ang industriya. So, ang sektor ng industriya ay mayroong iba't ibang gawain. So, tingnan natin kung ano ba ang mga ito. So, first we have pagmimina. So, ito yung pangangalap ng mga mamahaling metal at iba't ibang mineral sa mga likas na yaman ng bansa. So, sa pamamagitan nito, dito tayo nakakakuha ng mga uh, yamang mineral gaya ng metal o di-metal upang gawing produkto para sa mga consumers. So, usually dito natin, uh, nabibil uh, using pagmimina, nakakabili tayo ng mga jewelry, yung mga alahas na gusto natin another one is yung pagmamanupaktura. So, ito naman yung pagproseso ng mga hilaw na materyales upang maging produkto. So, ah uh, ito yung tumutukoy sa paggawa ng mga produkto sa pamamagitan ng manual na pagtatrabaho yung paggawa gamit yung kamay. So, aside from that, meron din naman yung gamit ang makina makinarya. At dahil dito ay nagkakaroon ng mga pagbabago sa pagbuo na mga bagong produkto gamit nga yung hilaw na materyales. So, from raw material nagiging finished product siya. Yan yung mga nabibili natin sa so, mga supermarkets like food, like yung mga uh, delata, na, and yung mga bags, shoes. So, yan yung mga uh, nabibili natin bilang mga yaring produkto. So, another one is servisyo. So, ito naman yung pagproseso paglikha at pagbebenta ng mga elektrisidad, gas at tubig. So ito naman yung tumutukoy doon sa uh, pagbibigay ng serbisyo ng mga pangunahing pangangailangan ng tao. So, usually ito yung uh, tinutugunan ng mga korporasyon o ng mga negosyo o kumpanya yung uh, mga pangangailangan natin upang maihatid yung nararapat na serbisyo sa atin gaya ng anong sa electricity at tubig. And lastly, we have yung konstruksyon. So, ito naman yung pagpapatayo ng mga estruktura, ng mga pabrika, pagawaan, gusali, tulay, at iba pa. So, ito naman yung tumutukoy sa uh, pag-develop ng mga land improvements na meron sa isang bansa. So, sinasabing ang ekonomiya sa kabuuan ay kinapapalooban ng tatlong mahalagang sektor. So ibig sabihin, ang bawat sektor na to ay meron silang kanya-kanyang gampanin or uh, mga tungkulin, duties na kailangan nilang uh, maisagawa para mapaunlad yung ating bansa. So first we have the primaryang sektor or yung pangunahing sektor ng ekonomiya. So ang primaryang sektor ay kumakatawan sa agrikultura which is malaking tulong para sa mga tao dito sa ating bansa dahil ito yung nagbibigay ng mga pangunahing pangangailangan natin like for example yung food or yung pagkain natin. So, ikalawa naman or yung secondary sektor ay ang industriya. Also, ang um, ikatlong sektor ay kinabibilangan ng serbisyo. So masasabing ang um, dalawang na unang sektor ay di isa sa katuparan kung wala ang serbisyo dahil nga yung uh, naunang dalawa is like uh, for example yung agrikultura. So diyan nagmumula yung raw materials. Then after that, i na nila yung raw materials na yon sa industry para ma-process. And eventually, mapupunta yan sa ikatlong sektor which is the serbisyo na kung saan dito na natin nakukuha yung mga pangangailangan natin sa pang araw araw Kaya naman without a uh, serbisyo, parang wala ding mangyayari dun sa uh, uh, agriculture and industry natin. So ngayon, alamin naman natin kung ano nga ba ang kahalagahan ng industriya o ng sektor ng industriya. So, first kumikita ng dolyar ang ekonomiya. So, hindi lamang sa agrikultura ang nagpapasok ng dolyar sa Pilipinas, kundi maging ang mga produkto ng industriya. So, usually yung mga malaking naiaambag ng industriya sa ating bansa is yung pagbebenta ng mga produktong electronics. O yung mga semiconductors, iba't ibang textiles o yung mga tela na ginagawa dito sa Pilipinas bilang malaking kita ng bansa sa pag export So, yun yung mga uh, ine-export natin na nagpapasok ng dolar sa ekonomiya aside sa agriculture. So, another one na kahalagahan is yung uh, nagkakaloob ng hanap buhay. So, sa Uh, pagmamanapaktura ang pinakamataas na talaan ng mga manggagawa sa ating bansa So ibig sabihin maraming anay uh, papasok na mga trabahador doon sa mga pagawaan, pabrika at tindahan na nagpuproduce ng iba't ibang produkto. So kailangan ng maraming manggagawa. So hindi lang naman uh, puro machinery yung kailangan. So, without people, hindi rin naman gagana yung mga machine na yon So, without uh, the manual labor na mga manggagawa is parang magiging walang kwenta din yung mga um, pabrika na tinatawag. So, another example, yung mga pagawaan ng mga damit. So, dyan kasi, di ba, tinatahi pa yung mga damit. So, mga raw materials pa lang na tela. So, with Uh, tulong ng mga manggagawa is napoproduce yung mga damit na yon uh, with the help din naman ng mga industry na nagbibigay ng trabaho sa mga manggagawa. So, another one is yung uh, nakakagamit ng makabagong teknolohiya. So, using technology is napapabilis yung gawain gamit ang mga makinaryang pam production. So, example is yung kamatis, nagiging siyang uh, tomato sauce, tomato juice, and yung mga uh, nahuling isda, so napoproduce siya using technology, so nagiging sardinas. So, uh, hindi naman magagawa ng normal na tao or ng mga manggagawa ng mabilisan yung paggawa ng lalagyan ng mga sardinas o yung mga lata. So, using ang mga bagong technology or modern technology is mas napapabilis yung pagpuproduce natin ng na mga products using the raw materials na galing sa agrikultura. So, another one is yung nagpuproseso ng mga hilaw na materials. So, dito naman, Uh, mula sa sektor ng agrikultura ay binibili ng industriya upang gawing produkto. So, yung example natin kanina is ganun din yung example natin dito. So, another one is nagsusupply ng yaring produkto, ang industriya. So, ang ating mga karaniwang ginagamit sa araw-araw ay galing sa industriya. So, dahil nga sila yung nagpo-process uh, nagpo ng mga raw materials from agriculture sila na din yung uh, uh, nagbibigay ng final product na binibili natin sa mga stores. So, mga suliraning kinakaharap ng industriya. So, kung merong uh, mga kahalagahan, meron din ng mga problema ang kinakaharap ang industriya sa ating bansa. So, first is yung pagpasok ng mga dayuhang kumpanya at industriya. So usually ang mga multinational na korporasyon at mga dayuhang negosyante ay nagiging direktang kalaban ng mga uh, produkto ng mga lokal na kumpanya at mga namumuho ng Pilipino. So dahil nga marami na tayong kakumpetensya, maraming mga imported na products kaya natatalo usually yung uh, mga products natin laban din sa mga imported products. So eto yung mga example ng mga multinational corporations na nagiging kalaban natin sa pagbebenta ng mga local products natin. So usually yan na yung mga nakikita natin uh, sa mga malls. So for example nito, imbis na bumili ng papa ketchup dito sa or UFC binibili is yung Hanes na ketchup. So, imbis na mag tayo, nagpamakdo. ba diba? So, imbis na bumili tayo sa uh, Angel's Burger, nagbe-Burger King tayo. ba diba? So, yung mga iba't ibang imported products. So, imbis na mag-MyPhone, nag-Apple or iPhone tayo which is hindi rin naman natin masisi dahil nga napaka low quality din kasi minsan ng mga products natin dito sa Pilipinas. But usually, uh, mas uh, kikita or mas tataas yung uh, ang ekonomiya ng ating bansa kung tayo mismo sinusuportahan natin yung mga produktong sariling atin. Tingnan nyo yung Korea. Napaka um, Uh, napakaunlad ng bansa nila kahit maliit lang kasi tinatangkilik nila yung kanilang mga um, mga products mismo na galing sa kanilang bansa. So, using globalization or globalization is madalingang nakakapasok yung iba't ibang mga kumpanya sa ating bansa at na madali nilang naisasagawa yung pakikipag kalakalan sa iba't ibang bansa. Which is, nakakatulong din naman sa bansa natin, sa ating ekonomiya. Dahil nga, yung mga buwis na binabayaran nila. But at the same time, is nagiging malaking kalugihan dun sa mga local products na nagiging kalaban nila. So, example, kung gusto mo nga naman nung Puma, kalaban dito sa Pilipinas is Pamu. So, ba diba? Nakikita kasi natin yung quality din. Kaya minsan hindi natin masisi yung sarili natin kung bakit bumibili tayo ng mga imported na products. So, usually kasi mga imitation. Yun nakikita natin dito sa ating bansa. Also, kawalan ng sapat na puhunan. So, nahihirap ang umunlad ng dahil sa wala itong kakayahan na palawakin ang industriya. So, without Uh, capital kasi or yung puhunan is mahirap ding palakihin yung uh, industriya na gusto mong itayo. So, surely para makipag-compete sa mga ibang industries, kailangan mo ng mga machineries, kailangan mo ng malaking puhunan para uh, kumuha ng mga manggagawa, ng mga raw materials na bibilhin, yung mga infrastructure na kailangan. So, using that uh, capital is madali mong mapaunlad yung iyong industriya. So, without that, hindi mo mapapaundad or kulang yung magiging um, kagamitan mo sa pag uh, uumpisa ng industry na gusto mo. So, another one is, hindi angkop ang proyekto ng pamahalaan. So, ito yung mga tinatawag na white elephant projects. So, ano nga ba yung mga proyekto na yan? So, mga, may mga usually may mga ginagawa kasing project or proyekto yung mga go, uh, gobyerno na hindi naman napapakinabangan ng industriya. Kaya nasasayang yung pondo na ginagamit sa mga proyekto na ito. So, ito nga yung tawag ay white elephant project So, example yung pagbili ng mga hindi angkop na teknolohiya sa industriya. So, Parang nagiging waste of money or yung pondo para sa ating bansa. Papatayo ng mga bagong pamilihan tapos hindi naman uh, gagamitin. So, nagiging uh, waste talaga siya. And also yung pagpapatayo ng pabahay, like for example, yung uh, ginawa nilang pabahay after Dayolanda. So, kung makikita uh, nyo yung mga ginawa nilang... Uh, Uh, mga pabahay doon. Napakalaki ng budget, pero kung titignan mo, napaka-low quality ng mga bahay. So, paano nilang bibilhin? So, sa isang sakuna lang din, is masisira. Which is, di ba kung titignan natin, napakalaking kasayangan dun sa pondo na meron tayo. So, dito na lang sa Tarlac, makikita nyo, ayos-ayos ang daan, maya-maya binubutas, binabago. So, what is the purpose? yung eh, ayos-ayos ng daan, bakit sila magsasayang ng pondo? So, minsan kasi, ginagawa lang nila yon para makakuha ng pera. Pangungurakot. Diba? So, surely, bakit kaya nila ginagawa yon For money. Ay, nagiging white elephant projects. Sayang. So, next is yung kakulangan ng support at proteksyon ng pamahalaan. So, syempre, without the support of the government, is may hirapan din naman na umunlad yung industriya sa ating bansa. So, usually kasi, um, kailangan ng mga maliliit na industriya yung sapat na puhunan, which is uh, dito na nga yung pagtulong ng pamahalaan na binibigyan sila or pinapautang sila ng mga puhunan na maari nilang gamitin sa pagpapaunlad ng kanilang industriya. So, another one is yung pagiging import dependent ng mga industriya. So, yung kinikitang dolyar sa pag export ng mga industriya ay ginagamit sa pagbili ng dayuhang produkto para sa pagbilis ng paggawa. So, usually binibili nila yung mga kagamitan na to sa ibang bansa para nga mas mapabilis pa yung paggawa nila ng iba't ibang produkto. So, yung nangyayari nga lang is nagkukulang yung puhunan nila kaya nahihirapan silang bumili no mga uh, kagamitan na kailangan nila. Kaya nagiging mabagal pa rin yung um, paggawa nila ng mga produkto. So, meron din namang mga ilang solusyon sa mga suliranin ng industriya sa ating bansa. So, isa-isahin na natin ang mga ito. So, first we have Filipino First Policy. So, ito yung patakaran na ipinatupad. Ni dating Pangulong Carlos P. Garcia, so sa uh, pinatupad na ito, binigyan niya ng pabor ang mga negosyanteng Pilipino. So mostly kasi ng na mga uh, naging president is mas pinaprioritize nila yung mga uh, dayuhang nag invest sa ating bansa dahil nga kumikita sila using those uh, investment. Pero hindi nila nakikita na yung mga Pilipino din yung nahihirapan dahil nga natatalo yung mga local products natin. Ibig sabihin, mas nagiging mababa yung pamumuhay ng mga tao sa ating bansa. Kaya naman, binigyan niyang prioridad ang industriyang Pilipino sa pamamahagi ng mga ng yaman. So, dito, mas pinaprioritize na yung mga local products. Kinokontrol na yung pag-aangkat ng iba't ibang proyekto para maging mabenta yung negosyo ng mga Pilipino. So another one is yung oil deregulation. So Batas Republika bilang 8479. So pag sinabi nating oil dere deregulation, ang pamahalaan ay hindi nakikialam sa pagtatakda ng mga presyo pag aangkat at pagluluwas ng produkto petrolyo. So dito is mas uh, nakikita na mga negosyante kung kumikita ba sila sa patbay mga kinikita nila sa pang-araw-araw. Yun nga lang, ang nagiging problema sa batas na ito is minsan is na nananamantala na yung mga negosyante dahil tinataasan nila yung kanilang mga presyo ng hindi angkop dun sa tamang presyo na kailangan nilang ibigay. Also, we have the microfinancing. So, sa tulong ng mga banko ay nagkakaroon ng pagkakataon ng mga maliliit na negosyante, lalo na yung mga nasa mga provinces na magtayo ng sarili nilang negosyo. So, dito pinapautang nila ang mga uh, maliliit na negosyante, like for example, yung mga magsasaka, yung mga mga, mga lakal, upang magsimula sila ng negosyo. And also, binibigyan lang nila ng mababang interest. And lastly we have the online business or online businesses so ang internet ay malaking tulong upang i-anunsyo ang isang produkto so dito uh, nagsisilbing pamilihan na yung internet aside sa actual na uh, pamilihan so dito mas nagiging malaki yung kinikita nila dahil nga online na hindi na sila nagbabayad ng rental, hindi na sila nahihirapan dun sa pagbibigay ng impormasyon dun sa kanilang itinitinda. So, in just one click, yes, nabibili mo na yung mga pangailangan mo like sa Shopee, sa Lazada, and different online businesses. So, salamat sa pagkikinig, grade 9. Good luck and God bless to everyone. Have a nice day and Bye.